Nanay, nanay. Tinatawag yung sisiw. Karang nagkanta na manok. Nagkanta na manok. Oo, nagkanta na manok. O, sabi na mga palakpakan muna dyan. Thank you. O, sa mantingon sa baka. Ano? Baka. Apat ang paa. Baka. Baka. Kabaw. Kambing. Toko. Karang na-amuse eh. Karang kabayo. Kabayo. Oh, kabayo. Kabayo dili disable. Laki ng kabayo. Karang babae ng kabayo. Karang tumboy ng kabayo. Karang bayot ng kabayo. Yamin na ka na sa! Ano yung kabayo sa amin? Ako, karang tiktok. Uy, nakikiusok na TikTok. Oh, karang tiktok. Marunong ka mag-TikTok. Karang mga sugat-sugat. Yung bagong uso. Oh, nasa sugat man. Sige nga, try natin ha. Ang TikTok ha. Oh, Ayusin ko ha. Inayos ko yung trabaho ko. Ano pa na to? Wala, yung patong lang. Lagyan dyan. Siyempre namin kanang harmonika ini para kanan yung tanan. Almost heaven, always floating young. Blue is my shine like you. But these